Yuhuhon mga ka-dwarf, kumusta kayong lahat? Nandito na naman kami ngayon sa bukid para mag-prank. So, pangatlong episode na to guys. May relief goods na naman kami na ilagay dito sa kalsada para siguradong hinto yung mga motor na dadaan dito. So, abang-abang tayo guys. May dinownload kami ng iyak ng bata. Try natin. Ayan guys. Yun. So, ilagay natin dito yung relief goods. Dito. Ayan. So, abang-abang. Let's go! Bata. May bata dilabay. Ha? Bata. Dilabay? Oo. Bata. Buhay, buhay ba ba? Buhay. Dilabay? Bata? Oo. Matupan. Kasi naglabay? Bot. Nagsilak? Bos.
No, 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 no. Boss. Speaker na po. Speaker na speaker. Ako. Boss. Speaker na boss. Speaker na speaker. Naglag po, naglag. Ayun doon na boss. Ayun doon na. Speaker na naglag. O sa YouTube na rin, sa YouTube. Kita daw. Sir, Ha? nawala kasi yung alaga ko, sir. Naalala ko kanina yung nagpadagdag ako ng hangin kanina, sir. Kaya yung taklong. Hindi, sir, alaga ko, sir. Alaga ko, maliit. Duwindi, sir, duwindi. Bahala ka sa buhay mo. Naniniwala ba kayo sa duwindi, sir? Kanang dito lang yun, eh. Duwindi, sir ba? Duwindi. Kita daw. Hindi nyo nakita dito? Enggak. Sure ba? Sige. Baka naligo dyan, sir. Wala. Enggak. Maliit kasi yun, sir. Ano ito kaliit, oh? Kita. Pagdating ko kasi sa bahay, wala na siya, eh. Wala na sa bag ko. Pero, sir, naniniwala ka sa duwindi, sir. Wala. Kasi hindi ko makikita. Pero kung makita mo, naniniwala ka na. Oo. Ayan, sir, oh. Ayan sa paa mo, sir, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun na. Ayun, oh. Ayun, oh. Halika dito. Woo! Halika dito, halika. Dorothy, Dorothy. No, no, no. Halika, halika. Sir, sir, halika dito, sir. Sir. Trabaho. Ito, sir, oh. Wait lang, sir, ah. Ginagawa mo. Sir. Salamat, sir. Terus, nandito ko lang pala. Dwarfy, Dwarfy. Yohohon mga ka-dwarf, maraming salamat sa panonood ng aming video at sa mga bago pa lang napadpad dito sa aming munting channel. Ay huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated kung may bago kaming upload na video. So sana nag-enjoy kayo sa panonood, guys. See you sa next episode. Hanggang dito na lang kasi paparating na naman yung ulan. So gagawa pa sana kami ng isang clip. So dito lang muna. Let's go.